Dito na tayo sa Robinson guys. Ang init ng parking. So ayan, ready ko lang yung mga ko. Ang daming ngayon daming kabataan ngayon dito. Siya nag-click. Ay nako. Tara, pasukin na natin ang Robinsons. Sangdala. Ay! Nagdadrama ng aking leki-leki. Kasi ng tour, ma'am. Pwede mo pa send ng name na nag-send ng Sulat ko lang, ma'am. screenshot. Patay na lang. Ay, yung screenshot. Ito. XL ba yun, ma'am, nilagay ko? XL ata yun? Sir. Okay. Do it. Thank you. Oh God. Hey bro. Basta bro. Akala ko ay sa bagay may pangalan na tayo doon. Ikaw ay? Saan ka galing? Bayang Dagupan? Oo, malis na Bayang po. Ay, malis na? Sir. Okay, dito na ako. Ito yung t-shirt namin guys, oh. Hey. Ano pala, si Pedro TV from Alaminos City rin yan. Alaminos City. Nagre-record. Pangasinan Tour. Gear Moto sa Facebook. Pangasinan Tour sa YouTube. Shout out kay Gear Moto. Yun.
Thank you, thank you. Peace lang ako. Peace tayo guys. Ay, sorry po, sorry. Bossing. Oh, naka-record. Peace na tayo guys. Ay, Raider Friends! Girimoto. Shoutout to shoutout. Ang bula kasi yun. Hey, shoutout. Balik ko lang tong ano. Oh shit, mainit. Ano ba? Ano to?
Busog pa ako, bakit ah? Kain kayo? Kain na kami. Saan? Wala, doon sa taas. Mamaya pa yan, wala pa yan. Mamaya pa. Busog pa ako. Kakaro eh. Hello, hello. Yung mga presenters po natin na wala kanina, paki-occupy po yung upuan dyan. Tanong nyo na lang sa mga kapwa nyo po presenters. Kasalanan niyan din kayo. Tapos, wala po po dito sa gray area po. Patanggal po yung mga helmet na nandito. Kung kanino po yung mga helmet dyan, makagamit, patanggal po. Ang pwede po natin gamitin na po ang mga white card po. Thank you. Ayan na. Ay, gagawin si Calvo Paris pa rin. Ay, basta. Lay lang. GoPro ka na. Matagal na to. Oo nga, matagal na. Ha? Matagal na nga. Oo. Kasi bitbit mo. T-shirt mo eh. Wala po, hindi makuha. Hindi ka nag-order? Nag-order ako, pero wala pang bayad kasi hindi naman yung sahod ko. Luis pa. Ay. Sayang. Kaya naman yung trabaho sa Pupit. Sibuyas yan, ano nga yung sahod ko. Pero makukuha mo mamaya. Sabi ni Papa Pito. Hi, ma'am. Sir, kamusta? Ano yun? Pa-photograph. Ay, autograph. Pangit signature ko. Okay lang yan. Lang. Di ba kagayahin nyo yung mga signature nila, ha? Okay. Okay guys, please get your helmets at the gray area. Bawal po kayo sa gray area. Gray area is for only for the VIPs. Ano ba? Anong signature ko? Signature ko na lang. May bago pa yung sticker? Yun, yan. Mamaya, andun sa motor eh. Ikaw ma'am, pahingi. Okay guys, you can see on the gray area. Gray area is Yan, only mamaya, ma'am. for the VIPs. White area, pwede kayo pag-uwi. Follow nyo guys sa ano, Facebook. May YouTube ka na ba ma'am? Wala pa. Wala pa. Thank you ma'am. Matulog na kayo, register kayo sa... Tapos naman, nag-register na. Once again, do not sit on the gray area. Gray area is for the VIPs. You can sit on the white area. White area. Go. Yes. Yung screenshot. Pero na pala yung screenshot ng pinagbayad. Tapos lagi yung kaibigan.
Shout out. Girmoto. Ayun na. Shout out. Wala ka nga boss eh. Ubusan ka. Okay lang. Tag na lang kita. Girmoto, tagal namin tinagkita nito. Kaya nga eh. Kilala mo ba ako? Oo, pangalan mo dati. Ano eh, nahanap kita sa Facebook. Bago na Facebook ko. Oo, nakita ko. Anong pangalan mo na ngayon? Facecam. Anong kulay? Ha? Facecam TV. O yun. Tapos, dati ano yung pangalan? Portado. Portado Rider. Kayo pa rin ni ano? Ni ma'am. Yung kasama mo nun. Oo, kami pa. Oo, kasi hindi ko siya nakikita eh. Wala na ka. Sige Sara. Thank you. Ay, sakto. Hello po. Pakita mo yung presentation mo. Hello. Dexter. Dexter Vlogs. Ano sa'yo? Thank you. Thank you. Ha? Sticker? Ay, thank you. Wala akong sticker. Mamaya po, yung mga pingin mo mamaya. May mga meron pa. Unahin lang muna namin yung mga nag-post. Sige. Malayo yung mga ano, kakap ko dito. Ay, pero mag-may live sa baba. Marami pa yun. Disturb ba ka? Ano yung sa Thank you. Video pala. Video. RB. Kaya nga eh. Ano, ganun Boss ba? RB. May sticker ka, boss? Anong sukat? Pero wala akong sticker. Naka-video pala yan. I-upload ko to naka-video. Pakita niyo yung Naka-picture eh. Yun. Before and after natin, nasan ba? Kaya, screenshot ng sinend may ano, may picture tayo, di ba? Share tayo, before and after. Medium tsaka XL. Yes, sir. Medium. Thank you, sir. Lipat lang ako. Yung idol. Ay, meron palang ibibigay sa atin. Wasik namin. Sir Calvo Pares. Thank you. Sino? Gear mo to. Ako nakaunang vlog. May sticker kami. Oo, Punta ka sa may Tumigil ka? Sual. Sa Facebook, tumigil mo. Pero sa YouTube. Sa YouTube ka. May mga sticker ka pa rin doon sa akin. Kaya nga eh. Sa podcast ko. Ako wala. Wala akong sticker nyo eh. Di ba ako Bigyan mo na. May bago ka lang sticker ngayon. Naalala mo pa yung tiranan mo ko sa Sual dati? Oh. Sual. Tapos Thank you. sa Suki, nagtikit ka rin doon. Meron din doon. Meron din, sir. Buti nakapunta ka. Opo. Siningit ko talaga. Hindi pa ako nagpa-vlog nun eh. Nagpa-vlog ka na dati. Hindi pa ako nagpa-vlog. Pero tinigil ko na kasi. Wala na akong budget. Tinitingnan ko ngayon ano. Sabi ko bakit di ko na nakikita yung mga Upload. content niya ka. Kaya nga, sir. Sa Eh. YouTube, tuloy-tuloy ka sa YouTube. Yes, sir. Meron ka atang video sa akin sa YouTube eh. Meron ata. Wala. Calvo Pares, guys. Tsaka si ano, Ma'am Darna, asawa ni Sir Calvo Pares. Hindi ko ng sticker. Ay, no ma'am. Pangalan niyo, ma'am? Oh, bawal. Jomay po. Maring Jopay. First come, first serve sa Shoutout po kay Ma'am Maring. Shoutout po kay Ma'am Maring Jopay. Thank you, ma'am. Sir. Ay, sorry. Shoutout kay sir. Thank you, sir. Thank you. Oy. Yun o, Lakwatcher. Ay, kayo pala yun. Shoutout kay Sir Lakwatcherong Matanglawi. Thank you, sir. Thank you.
kayo. Buti hindi kayo na-stress. Stress na ako. Kung panahon na ako ng stress. Ayun na. Papa Bolt guys, shout out. Thank you sir. Sir, John Taborda Ramirez po. John Tabor na Idol ng San Fabian. San Fabian. Ayan. From San Fabian. Shout out po kay sir. Naka-record sir. Ano pala sir? Gear Moto pala. Gear Moto. Ager Moto, sir. Sa Facebook. Sa YouTube, Pangasinan Tour. Pangasinan Tour, sir. Apo. Sticker ka? Wala sir. Hindi rin umabot yung sticker namin. Sayang. namin yung ano mo. Sige sir. Sa ano na lang sir, kasi di ako masyadong active sa Facebook. Sa YouTube na lang. Ito sir. Ay, wait lang. Ito sir, sa YouTube. Ano kayo? Nakikita ko yan. Sa YouTube sir. Na, Nakasaan po kayo, sir? Nakasaan? Alamino sir. Alam mo. Ito yung Facebook ko sir. Pangasinan Tour pero Gear Moto. May kapangalan kasi ako sir eh. May kapangalan ako sa YouTube. Gumagawa ako ng music background. Ang content ko, gumagawa ako ng music background. Dati ang content ko ganyan din. Ngayon mga ano sir. Nagawa na ano kayo, paano gumawa ng music background para hindi ka maka-copyright. Oo nga, oo nga. Kasi dati puro copyright, kaya nawinto ako eh. Oo, kaya nga sir eh. Kaya ang ginawa ko nun, nag-research ako kung paano gumawa ng music. Kaya puro original music na yung ginagawa ko. Ah. Tapos ano sir, binibenta nyo? Oo. So, okay yun. Tapos parang ganito. Parang ganyan, may nagpagawa sa akin. Sa mga kaimon, Oo. kung sino mo nakakilala sa kanya, comment nyo sa baba. Bigyan namin ng malaking comment. Thank you. Ito na ba yun? Yun, tapos. Kapag may pinupuntahan ako ng lugar, ginagawa ko siya ng kanta. Anong gamit nyo sir? Ha? App lang din, app sa phone. Oo. Tulad niya, yung namatay na ano, ginawa ko rin siya ng kanta. Si ano yung ano yan, yung author. Ginawa ko rin siya ng kanta. Kaya pag pinost ko, hindi siya copyright. AI yan sir. Oo, yeah. Galing. Ang hina ng signal. Kapalo ko na kayo sir. Thank you po. Meron. Ito yung ginagamit kong pampalo eh. Dalawa kasi yung gamit ko. Ito kasi ginagamit ko. Yung main account nyo sir, hindi. Yung Facebook lang yan. Ah, Pero yung page ko, din ako nagpapalo. Ang ginagawa ko, pag post ko rin, sinishare ko na lahat to. Kasi di na makapalo eh, no? Naubos. Sige sir, mag-video-video lang po ako. Sige, sir. Nice meeting you sir. Nice meeting you sir. Ate Mel. Hi ma'am. Ay, akala ko yung kakilala ko. Sorry. Sorry ma'am. Shout out.
Alam ko, kakilala ko. Sorry, sorry. Video ba yan? Thank you, sir. Sir Nardong Biyahero, guys. Thank you, sir. Picture kayo ng ano, Sir, ang laki naman ng gold mo, sir. tawid na ngayon, mamaya. Ang kapal ng gold mo, sir, ha? Ayan talaga. Umasensa na kakala. So, mamaya tawag ka sa naman. Taong kasa naman. Kailangan eh. Gayahin na ata kita, sir, para makaipon ako. Pwede, pwede. Kailalim mo sa. First music. Ayun na. First music. First music. Alam mo kanina, Sir Jeffoy, tinitingnan ko talaga kung sino yung mga nandito eh. Meron po ba dyan taga-Lingayen? Yes, meron. Taga-Tagupan, meron po ba? Meron. Alam mo, iba't ibang kampano po talaga ng Pangasinan. That's right, Miss Brenda. Kaya naman ito po natin ang araw na ito
Ano yung sa yung damit mo? Hmm? Ang size ng damit mo? Fix rin. Kaya sa lahat ng mga content creators dito ngayon, pagpapatuloy natin, pagpapakita sa mundo kung sino tayo bilang mga CNSM at bilang mga Pilipino. At sa mga awardees natin ngayon, hindi lamang kayo mga awardees. Hi ma'am. Sabi ko na parang familiar kayo, napapanood ko. Once again, Pangasinan, malakas ang palakpakan para kay Coach Brian! Maraming salamat po. And of course, we'd like to request or once again announce to everyone
Dahil kaibigan namin, kaibigan ni Darren, si Nardo Pero, to be rewarded and to be received by Darren Kagiwa. Okay, by Nardo Pero. Yan. Let's go. Congratulations to our winner, Mr. Darren Kagiwa. Okay mga kanak, sino kaya ang ating daily vlog winner today? Pangasinan Vloggers! Ready na ba kayo kung sino nanalo sa ating Daily Lifestyle Vlogs category? And the winner is Boris J. Vlog! Congratulations! Congratulations to our winner! And for the winner, So, ang ating winner collaboration award goes to Riva Soler! congratulations! Once again, congratulations to our best in collaboration vlog from Riva Solis! Alright, nandito rin Wala pala yung Encantadia. Please join Ma'am Riva. Wow! Pangasinan! Handa na ba kayo? Sino yung nagpapasarap sa inyo lagi? Sino ang iboto nyo dyan? Sa tatlo, apat actually sila. Sino? Partner, basahin na natin. For the best in food vlog goes to JP yun, JP. DMKG Vlog! Congratulations! Congratulations, PNKG Vlogs, our best and great Shout out kay DNKG. You will be receiving
luck. And The winner is... Selector! congratulations, Selector! You are the best in documentary vlog. Once again, congratulations on our best in documentary vlog. Dahil siya yung nagka-travel, bagay sa kanya to. Give break custom na hindi mo. Hindi ako sumama. Picture naman dyan, guys. Ano lang. Ha? Oh, pero binalik ko kasi. Ate ko po to, ate. Oo, binalik ko. Congratulations once again. Ako na yun, guys, ako na yun. Oh, di ba may ano ka kanina? Congrats. Yun. Sayang, muntik na rin eh. Eh. Boss, Wala pa kayo namalo yan, Dex. Nagugat. nabuboring sila eh. Mamimigay lang ako. Ahagis ko lang to, ha. From Inbred Custom. Ah, dito! Nalobat na ako! Okay, choice award namin tuloy direct. Pili ka. Pili ka. Mabibigyan mo. Oh, yung may size na 2XL, taas ang kamay. Counselor Sainz Tapia, may I have the result? Okay, so our outstanding content creator of the year will receive a Watson watch, Rudy Project, and of course, trophy. Trophy
Yun. So, tapos na yung Pangasinan Content Creators Awards. Grabe. Ang daming vlogger ngayon. Ang saya-saya. Madaming Western Pangasinan. Tapos yung mga natihan na nakakilala ko na. Kaya ang dami kong nakakulitan kanina. Hindi ko na nakuha lahat sa vlog pero i-upload ko siguro sa Reels. Ayun. So, ayun. Alis na ako. Medyo padilim na eh. Mag alas 6 na. So shoutout pala sa FPJ yung page sa pagbibigay ng ayuda dito. Yun Tsaka kay Papa Volt, basta sa lahat ng mga sa mga gumawa ng event na to. So uwi na tayo. Oh shit. Guys. Puta, akala ko nawala na yung motor ko. Sige. Hinahantay natin ako ng mga kasama ko. Grabe man, grabe. Grabe. Maraming supporters. Grabe. Dami yung fans, grabe. Dami yung fans, man. Dami pinagkakaguluhan na siya. Ay, ang kulit talaga eh. Hoy, Elias! Elias, ano ginagawa mo, Elias? Ano po? Elias! Ano ginagawa mo? Yeah, gitu.